Nalum sa bukid, lawom kayong lugot. Nagkaroon. Hangin pwede rin. Suking hangin. Risko kayo. Gaya sa isa. Salop ng adlaw. Pasalop na. Ug diri ka magpuyo, gabi hangin na rin, di ka undangan sa hangin. Diri ka magpuyo, di ka undangan sa hangin. May bangko oh, magpahangin ka diri, lingkod-lingkod dayon. Oh. Ha? Murag estudyante. Murag estudyante. Tubang na ito sa lugot oh. Ay pulayanan ba ba? Kutas kayo subida. Pagkabot sa buntod, hangin kayo, amulian din ka. Tugnaw po yung hangin. Yahay. Hayahay kayo, basta kayo, di lang ka tulog ka diya, kaging kayo ni Riwa. Di tugnawa. Tugnaw naman ganing hapon no. Samot di ka tulog. Tungang gabi ini, magtulo ng sin. Tapi no, kasada to namang kuano, oro, ang green nga kuano. Oh, ang green nga atong murag gym, dahil si Mang diri. Ang Yo, di raw unahan ko doon, unahan barangay sa Marilog ba, diyo? Oh, highway. Di ba? Oh. Pag marahan, di rin naman dapat marahan, no? Ayo, mundo. Big bukid, do. Lagyo kayo. Oh, haya dire. Salop ng adlaw. Gawas ng mga uwak ko. Gawas ng mga uwak nang nguli na. Manang adlaw, kita to kanina. Sure, manang kay gudo. Sige. Patak man to. Tayo pa. Bida lang ni, bida. Uli na punta, uli na. Helmet. Mong helmet. Na helmet ya. Padabaw na sad, padabaw. Abot ito mga lapas na Malasiti na siguro. Ha? Abot Davao?